Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Sinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa RSBSA. Ano nga ba ang RSBSA? Ang RSBSA o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Step 1. Ihanda ang mga kaukulang dokumento gaya ng orihinal na kopya ng titulo ng lupa o anumang katibayan ng pagmamay-ari ng lupa. Orihinal na government ID. At latest 2x2 ID picture. Step 2. Pumunta sa inyong City o Municipal Agriculture Office na nakakasakop sa inyong sakahan. Kumuha at sagutan ng RSBSA enrollment form. Step 3. Pagkatapos sagutan, papirmahan ang form sa inyong barangay chairman, City o Municipal Agriculturist at City o Municipal Agricultural and Fishery Council chairman. Step 4. Isumiti sa City o Municipal Agriculture Office ang kumpletong nasagutan na form kasama ang iba pang mga kailangang mga dokumento. At Step 5, kunin ang RSBSA enrollment stub na magsisilbing patunay na rehistrado ka na at upang maging kwalipikadong benepisyaryo ng anumang programa ng kagawaran. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office XII. Ano ba ang bird flu? Ito ay nakakahawang sakit ng mga ibon na dulot ng avian influenza type A virus. Dapat ba itong ikabahala? Oo, dahil maaaring ikamatay ito ng inyong mga alagang manok, itik, ibon at iba pang hayop. Paano ito maiiwasan? Palagi ang mag-disinfect, paggamit ng personal protective equipment at i-report agad ang kahina-hinalang pagkamatay ng mga alagang ibon sa otoridad. Tayo'y magtulungan upang bird flu ay maiwasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12. Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African swine fever. Huwag pakainin ng kaning baboy. I-disinfect ang kulungan. Maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng ASF. Be safe, be secure, be ASF-free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12. Panoorin, makilahok at maging motivated. Mga ka-Agri, handa na ba kayong muling matuto? Tutok sa mga bagong episodes na siguradong makakatulong para mapahusay yung production ng gulay. School on the Air o SOA on Vegetable Production. Dito lang sa Agri Tayo Soccsksargen. And welcome back mga ka-Agri! Unang-una po sa lahat, nais po sanang batiin nating mga ka-Agri na nagmumula pa sa iba't ibang probinsya ng Rehiyon 12 at sa ating mga kababayan na sa mga dako ng Pilipinas na patuloy na sumusubaybay sa ating programa. Kayo po na yun ay nakatutok sa School on the Air via official Facebook page ang Agri Tayo Soccsksargen sa ilalim po ng Department of Agriculture Regional Field Office XII na pinamumunuan ng ating Regional Executive Director Roberto T. Perales. Dito sa ating programa, ating pong tatalakayin ng mga importante at kapaki-pakinabang na may impormasyon tungkol sa tama at angkop na pagtatanim ng gulay. Kaya samahan ninyo ako mga ka-Agri dito lang sa SOA on Vegetable Production.
Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat mga ka-agri at welcome sa ating pangatlong episode ng SOA on Vegetable Production. Makikita sa inyong mga screen ay si Ian Carbonell ng Regional Agriculture and Fisheries Information Section ng DAR Food 12 at naririto na po ako sa isa sa mga pinaka-competitive na municipalities ng ating bansa, ang Surala South Cotabato. At makikitang nakiniti din sa tabi ko isa sa pinakamasigasig na senior agriculturist ng ating rehiyon. Kaya mga ka-agri, let us welcome Sir Hill Egalin. Isang napakagandang umaga, Sir Eya, nasa buong nakikinig sa ating SOA on Vegetable Production. Ayun. At mga ka-agri, binabati ko rin po si Ma'am Shernova Joice Lapeña na kasalukuyang naka-standby sa Tupi Research and Experiment Station at handang magbahagi ng kanyang mga panibagong kaalaman tungkol sa vegetable production na yung episode. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Joyce. Okay, magandang umaga ulit sa iyo at sa mga nanonood sa atin dyan. So, excited na ba kayo sa another topic natin ngayon? So, for today's episode, tatalakayin po natin yung sinabi ni Sir na vegetable production. Ayun. Pero bago tayo tumungo sa ating resource speaker, may nais na po kaming itanong sa iyo, Sir Hill. Yes, Sir Eya. Gaano ba ka-competitive ang Surala in terms of vegetable production? Of course, ayan, ang municipality of Surala kasi is blessed with rich and fertile soil. Kaya, vigorously growing ang mga gulay dito. Okay, kasi location specific po kasi yung mga gulay para sa lowland and sa upland production. So, at isa pa doon is naka-clustered yung aming mga vegetable associations and cooperatives kung saan sila miyembro. Oh. So, naka-planned out talaga kung kailan sila tatanim ng ganito mga gulay. Oh. So, kasi organized group sila into 9 associations here in barangays, different barangays sa municipalities. So, madali namin silang ma-reach out kung ano po yung mga programa natin mula sa Department of Agriculture at sa lokal na pamahalaan ng Surala. Oh, ayun. Speaking of planting din po, sir, ano po yung mga commodities or mga vegetables na ginagrow po ng Surala South Cotabato? Surala is known sa pinakbet at sa chapsoy. Anything else po, sir, in terms sa ano po yung ma-offer ng Surala po in terms sa tourism naman para sa mga ka-agri natin? Yes. Hindi pa po nakatuntong dito sa Surala. Of course, yung mga top 5 commodities din namin na belong is that rice, corn, banana, coconut, and pineapple. Ayun. Sa turismo naman. Of course, sa turismo naman, meron po tayong known sa landmark dito sa Surala is the rice terraces. Oo po. Kaya mga ka-agri, narinig yun ang panayam mula kay Sir Hill. Kaya para sa hindi pa po nakapunta dito ng Surala, go na po kayo! At yun mga ka-agri, huwag din kalimutan ng i-like at i-share ang ating Facebook live stream na yung umaga upang mabigyan din ng oportunidad ang iba nating mga kababayan na may nais ring matuto tungkol sa vegetable production. Kaya na yun, atin ang tunghayan na ating research speaker para sa kanyang karagdagang kaalaman tungkol sa vegetable production. Kaya mga ka-agri and Sir Hill, sabay-sabay nating sabihin, handang makinig at matuto dito lang sa SOA on Vegetable Production. Sa muli, magandang araw sa lahat. So, ako po si Shernova Joice T Lapeña, vegetable expert po ng Tupi Research Station at punta na po tayo sa ating lecture ngayon is yung ating vegetable production. Okay. So, unang-una, ano po ba yung mga gulay or what is vegetables? So, ano ba yung mga gulay natin? Okay. So, ang mga gulay or yung vegetables, ito po yung mga plants kung saan yung mga prutas, yung fruits, seeds, roots, tubers, bulb, stems, leaves, or flower ay nagagamit for our food. So, ito po silang nagbibigay ng mga nutrients sa ating mga katawan. Ayan. So, ano po bang importance ng mga gulay natin or yung vegetables natin? Unang-una, nagbibigay po ito ng nutrisyon sa ating katawan. Kalawa, it also helps the economic, especially po yung sa mga labor forces natin. Kung nagtatanim tayo ng mga gulay, example, yung malawakang gulayan natin, nakakatulong po tayo sa mga labor natin kung saan nag-hire po tayo ng mga tao for different labor services. Then, pangatlo is yung industrial uses.
So may mga gulay tayo na pinaprocess po natin para gawin siyang iba't ibang mga produkto kagaya ng ating mga kamatis, ginagawa siyang ketchup or tomato paste. Ayan. Okay? Next. So ano-ano ba ang mga types ng mga vegetables natin? So meron tayong dalawa. So una, it is according to plant parts. And yung pangalawa is according to family or yung method of culture or paano sila pinapatubo. So sa una is according to plant parts, meron po tayong isa is yung leafy vegetables. So ano bang mga leafy vegetables? Ito po yung mga green, verdant plants which edible leaves packed with essential vitamins, minerals, and antioxidants. So ito po yung mga gulay kung saan ang ginagamit natin is yung mga dahon nila. Yun po yung ginagamit or kinakain natin. Then we have yung root or bulb crops. So these are edible plant parts that grow underground, offering a variety of textures and flavors from starchy sweetness of potatoes to the pungent bite of garlic. So ito po yung example, yung mga spices natin, mga onion, garlic, yung kamote, patata. So yun po yung mga root or bulb crops natin. Next, we have yung mga beans. So beans are legumes with edible seeds encased with pods, offering a versatile source of protein, fiber, and essential nutrients. So, majority ng nutrients na makukuha natin sa mga beans natin is mostly protein and fiber. Ayan. Next is mga fruit vegetables natin. So, ito po yun, ang mga fruit vegetables natin, yung usually na nasa lowland areas natin. Botanically, ang ano sa kanila is mga prutas. Pero ginagamit na, but are often used as vegetables in cooking due to their savory flavors and culinary versatility like tomatoes and cucumbers. Next is, we have the flower vegetables. So these are edible blossoms of plants offering vibrant colors and unique textures such as delicate florets of broccoli and the vibrant heads of cauliflower. So ito po yung kinakain natin is yung mga bulaklak nila. Kagaya yung mga nating kalabasa. Ayan. Sino po yung kumakain ng mga dyan, mga bulaklak ng kalabasa. So masarap po yan sa gulay. Okay. Next. According naman sa method or according sa family or yung sa method of culture. So meron tayong 4. So we have yung brassica or yung mga madadahon na gulay. Next is yung cucurbits or yung mga pamilya ng opo na mga gulay. Then yung legumes, ito yung mga gulay kung saan ang tawag sa kanilang mga prutas is pods. Tapos nandoon sa pods, yung nandoon makikita yung mga seeds nila. Then lastly, we have the solanaceous. So example dyan is yung mga kamatis, eggplant, and mga sili. Okay. Next, ano ba yung purpose ng pagtatanim natin ng gulay? Or yung purpose of vegetable production? So, unang-una is for backyard or home production. So, ito po yung, atong purpose na ito is usually for home consumption. Yung kinakain lang natin. Nagtatanim tayo for our own consumption lang. Then, pangalawa is we have the community or the school gardening. So, tinatanim siya sa community or sa school, then para i-provide yung pagkain sa community and sa school din. So, sa isang barangay, nagtipon-tipon sila upang maghanap ng isang area at sabay-sabay silang magtatanim, nagtutulungan, tapos yung harvest is sa kanila din magpupunta. Ayan. So, ang purpose nito is usually for nutrition gardening. Then next, we have the commercial production. Ito na yung pangmalawakang ang pag-produce ng ating mga vegetables. So, we have yung market gardening, truck farming, seed production, processing, and vegetable forcing. So, ito kung makikita nyo sa mga pictures, ayan. Ito yung nauna, makikita nyo sa picture dito, is yung nagtatanim siya kung sa small area lang, kung saan yung target na market niya is nasa market, different market like nasa palengke or sa mga small communities. Next is we have yung sa truck farming, meaning ito na yung pangmalawakan talaga na gulayan natin, yung ekta-ektarya kung saan yung mga naha-harvest na gulay is sinasakay sa mga truck at dinadala sa different lugar kung saan nila ibebenta yung kanilang mga gulay.
Then we have yung pagtatanim ng gulay para kukunan natin ng mga buto. So napaka-importante po ng seed production natin kasi kapag hindi tayo mag-seed produce, wala tayong itatanim ng mga gulay sa susunod. Okay. Next is we have naman yung pagtatanim para ipa-process yung ating mga gulay. Halimbawa, yung sa ibang lugar, yung mga carrots nila, ginagawa nila mga baby carrots, ayan, pina-process nila into different products. Okay, next is, yung last is vegetable forcing. Ito naman po yung pagtatanim ng mga gulay kung saan off-season siya. Kumbaga, halimbawa, lalo na ngayong panahon, is hindi na natin yung climate natin, climate change na. So, through the vegetable forcing, nakakapag-palaki pa rin tayo at nakaka-harvest pa rin tayo ng gulay. Example natin dito is yung mga greenhouses. Example sa likod ko, greenhouse po ito. So, dito po kami nagtatanim ng mga lettuce namin kung saan every month pwede kami makatanim kahit maulan or mainit. Ayan. So, continuous lang yung ating pagtatanim sa vegetable forcing. Okay. Next is we have yung different management and approaches. So, mayroon tayong dalawa. We have yung organic farming and next is we have yung integrated crop management. So, ano ba yan? Ano ba yung dalawa na yan? So, yung organic farming, it focuses on the producing food without synthetic fertilizer, pesticides, or genetically modified organism. Ito po yung pagpapalaki or pagpuproduce ng pagkain na hindi ginagamitan ng mga synthetic na fertilizer or yung mga pesticides. So, focus lang sila sa mga natural na mga inputs for growing their vegetables. So, unang-una dyan is yung key aspect po ng organic farming natin is yung soil health. So, sa soil health natin, ang ginagawa po ng farmer dyan is, ang ginagamit nila para ma-maintain yung soil health is gumagamit po sila ng compost, then mga cover crops, and yung pag-practice ng crop rotation. Then next, we have yung natural pest control. So, kasi hindi sila nagagamit ng synthetic na mga pesticide. So, ang ginagawa ng mga organic farmer, they rely on beneficial insects, like yung mga birds also, and yung mga other natural predators to control yung mga peste natin sa gulayan. Then next is no synthetic fertilizer. So, ang ginagamit nila na mga abono is yung kanina sabi ko yung compost, manure, and also yung green manuring para mag-provide ng nutrients sa ating crops. Next is yung no GMO, yung tinatawag natin na genetic modified seeds. So, this is to ensure na yung crops natin are grown without genetic mutation. So, yan po yung organic farming natin. Very strict po sila nito. Okay, next is, kanina is organic farming and we have the integrated crop management. This is a sustainable approach to farming that combines different practices to optimize the crop production while minimizing environmental impact. So, it focuses on using the combination of different techniques. So, for example natin, sa pest and management disease control natin, they are using a combination of biological control, cultural, and yung chemical. So, yun yung ginagawa nila to manage the pests and diseases. Then sa soil health management naman, the farmers use yung crop rotation pa rin, cover cropping, and other organic amendments yung ginagamit. So, halimbawa yung mga botanical concoctions natin like FFJ, FPJ, OOHN. So, yun pong ginagamit para ma-maintain yung soil health natin. Then next is yung water management naman. So, para hindi po sayang yung tubig, kasi lalo na sa during dry season, so importante na hindi po mag-waste ng tubig. So, pwede po tayong gumamit ng mga method like yung irrigation scheduling. So, mag-schedule lang po tayo kung when tayo magdidilig. Also, we can use yung drip irrigation. Kumbaga, kontrolado yung mga tubig na nare-release for our vegetables. And next is yung water conservation practices. Halimbawa, yung umuulan, may iba na practice is na parang tinitipon nila yung tubig ulan. Tapos yun yung ididilig nila sa kanilang mga gulay. Ayan. Next is for the nutrient management naman. Ito naman yung sinasubmit nila yung kanilang sample ng kanilang lupa para magkakaroon ng soil test
kung saan doon makikita yung anong nutrient ang kailangan ng kanilang gulay. So, ano yung specific, kung ilang bags lang ba talaga yung kailangan para hindi po sobra ang malagay to minimize yung leaching ng mga fertilizers natin. Then, also, it minimizes yung environmental pollution and maximizes the yields of our vegetables. Next is for the weed management naman. So, they combine cultural practices, mechanical, and chemical methods. So, kung sa field gap naman, kung pwede, yung pinaka-last na resort na yung paggamit ng mga synthetic na chemicals. So, we conduct yung different mechanical, meron tayong mga rotivator, pwede naman yung manual weeding, ayan, kung pwede. Kung hindi na madadala, pinaka-last na yung paggamit ng mga synthetic na mga chemicals natin. Okay, next. Okay, yung pinaka-aim talaga ng ating integrated crop management is to create a balanced and healthy ecosystem within the farm itself. Ayan, to reduce yung environmental impact and to improve yung profitability for the farmers. Ayan, okay. Next is, so, what are the factors affecting growth and development? Actually, na-discuss ko na ito sa dating episodes natin. So, parang na lang siya. Brief na lang. So, first we have yung environmental factors or yung abiotic factors. Isa doon is yung soil and fertility, ang water, sunlight, temperature, and relative humidity, and wind velocity. So, na-mention ko na ito sa dating episode natin. Next is we have yung biological factors or yung biotic factors natin. Ito yung mga weeds, mga pest, insect pests, and pathogenic microorganism. Then also yung mga animals. Ayan. The next is we have the cultural management and practices. Ito yung na-mention ko din sa last na episode is we have yung site selection, varietal selection, land preparation, seedling production, care and management, and harvest maturity and indices and procedure. So, napaka-importante na i-follow talaga natin yung tamang cultural practices ng ating gulay. From the time sa selection ng ating area, kung when tayo, anong variety yung itatanim, ang land preparation natin, how many times tayo mag-plow, mag-harrow, and yung seedling production natin, napaka-ano din yan, lalo sa mga solanaceous natin. If hindi po maganda yung pagpuproduce natin ng seedling, maaapektuhan po talaga yung ating yield niyan sa huli. So, ayan, yun yung mga factors affecting yung growth and development ng ating mga gulay. Next is, ito naman yung soil mixture. Ano po ba yung iba't ibang mixture na maganda for our vegetable? So, ito may different ratios dito. Sa loam soil naman, kapag ang lupa natin is loam soil, pwede tayo gumamit ng 1:1:1 ratio with loam soil plus compost plus rice hull. Then kapag medyo clayish or medyo maputik or compact yung lupa natin, pwede tayo gumamit ng ratio na 1:2:1 ng clay soil, compost, tsaka rice hull para ma-enhance or ma-improve yung aeration within our soil mixture. Then, a reminder lang, recommended to sterilize soil mixture to kill off soil-borne pathogens. Ito yun siya, before po tayo tatanim, especially kapag magsiseedling tayo, kailangan po yung soil mixture natin is ma-sterilize talaga siya para mamatay kung ano yung mga soil-borne pathogens, yung mga sakit na nakikita sa lupa. So, yun po yung importance ng ating ng pag-sterilize ng ating lupa. Okay. Eto, ano ba yung mga ways or mga dapat gawin para ma-sterilize yung lupa natin? Unang-una, kapag naka-seed plot tayo, so pwede po tayong gumamit ng mga rice straw or rice hull. Ipapatong po natin ito sa ating na-prepare na seed bed at dahan-dahan po nating sunugin yung nilagay natin na straw tsaka rice hull. Then, or pwede naman yung paggamit ng ating kumukulong tubig. Ibuhos natin sa ating seed plot yung kumukulong tubig para ma-sterilize po yung lupa. Then also, we have etong soil mixture. Pwede po siyang niluluto or niro-roast po yung ating lupa para mamatay yung mga diseases. So, yung
kapag gumamit tayo ng 1:1:1, so after natin na mix yung lupa, i-roast po natin ito gamit yung malaking kawa, or meron na naman tinatawag natin na steam, sterilizing through steaming. So sa isang malaking drum, na metal drum, doon po natin nilalagay yung soil mixture natin at pinapakuluan po natin iyon for 30 minutes para mamatay or sure po na ma-sterilize yung lupa natin. Okay. Next, so ano ba yung sa pagtatanim naman? Ano ba yung different ways of planting our vegetables? So first is we have yung direct seeding or direktang pagtanim sa ating area. So ito po yung mga direkta po tayo nagtatanim kapag ang ating mga buto is yung malalaki. Yeah, so large seeds. So seedling produce are large and grow fast. So mas madali kasing tumubo yung malalaking mga buto natin. Then for crops sensitive to transplanting such as yung carrots and radish. So ito hindi siya ina-undergo ng seedling, so direkta din itong itatanim sa ating area. Then we have yung plants with slow root regeneration. So example po natin nun is yung mga legumes. So kasi mahina po yung pag-develop ng roots nila, so ang ginagawa ay direkta na din itatanim itong mga legumes natin sa ating area. Next is yung pagtatanim natin sa seed box or sa seedling tray. So kapag seed box yung gagamitin, pwede po tayong gumamit ng wood or plywood with a dimension of 50 by 33 by 7. Ayan. Then kapag sa seedbed naman, dapat na-sterilize po natin yung ating seedbed. Kagaya ng sinabi ko kanina kung paano siya sterilize. Then also, yung cellular seedling tray. So, meron po tayong seedling tray kung saan may mga butas na. Then, sa mga seedling tray natin, pwede po tayong magtanim ng 2 hanggang 3 buto. At pwede din po tayong pwede din tayong maglagay ng complete fertilizer in each na hole before tayo mag-fill atong soil mixture. So, yun po yung initial fertilizer niya sa ating mga seedlings. Okay? So, ano ba yung advantage ng paggamit ng seedling tray? Unang-una is economical in terms of seed usage. So, mas makakasave po tayo sa mga seeds. Then, uniform of seedling growth. So, mas uniform po yung pagtubo na ating mga seeds dito under sa seedling. And it can minimize or eliminate seedling stress. Handy. So, mas madali po siyang i-transport if magtatanim na tayo. Then, it gives aeration to the root system. So, yun po yung mga advantage kapag gumamit po tayo ng seedling tray or doon tayo tatanim ng ating mga seeds. Okay, next is yung mga land preparation and field layouting or yung paggawa ng plot or bed. So, ano ba yung mga ways? So, in layouting, it is ideal that the plot be in the east and west direction to maximize the utilization of sunlight and minimize yung shading. Then also, plow and harrow 2 to 3 times alternately in 1 week interval. Okay. So, ano ba? Ito makikita inyo sa screen. Kapag solanaceous, ang gagamitin natin is 1/20 na plot size. So, ayan. Ang spacing between 1/20 na plot natin is 80 cm. Example natin is eggplant, tomato, at yung sweet pepper. Next, for brassica naman, crucifers and leafy vegetable and root vegetable, at the plot size of 1/20 meter, pwede yung 0.5 meter yung spacing within the plot. Example natin is yung mga cabbage, cauliflower, broccoli, petchay, kangkong, carrots, and radish. Then for ating cooker beets, yung mga opo natin, pamilyang mga opo, mga kalabasa, yung mga crawling type or kailangan ng space para mas maganda yung kanyang bunga. So sa 1/20 pa rin na plot, dapat yung spacing between plot is nasa 3 meter. Yung 3 meter dun po yun po yung magiging crawling area ng ating mga cooker beets. So example natin yung watermelon at saka mga squash. Next is yung cooker beets pa rin pero trellis type lang. Ito yung overhead trellis kung saan ang kanyang spacing lang is pwede 70 cm or 0.7 meters. So, ito po yung example, yung mga pipino natin, ang palaya, ayan, yung mga kailangan ng mga overhead trellis.
Ayan. Next is, ito, another trellis type din. Mas malaki yung, kumbaga mas malaki yung area para mas marami yung bunga na maano, lalong-lalo sa mga ampalaya, tsaka opo, tsaka patola. So, same din na 3 meters yung ating spacing between plots. Then, for legumes naman, 1/20 plot, so 0.7 meters yung gagamitin natin na spacing. Example, yung mga munggo, string beans, soybean. So, ayan. Okay. So, break muna tayo. So, yun po yung first part ng ating lecture for today. Stay tuned lang po tayo. Inaanyayahan ang lahat ng magsasaka at mangingisdang may edad na 18 taong gulang pataas na magparehistro sa Register System for Basic Sectors in Agriculture. Kung magpaparehistro ay ihanda lamang ang mga sumusunod. Ang RSBSA ay daan upang maipamahagi ng gobyerno ang tulong direkta sa mga identified farmers at fisher folks. Good news dahil pwede nyo ring iparehistro ang inyong asawa at mga anak na tumutulong sa pagsasaka at pangingisda. Para sa dagdag na kaalaman, tumungo lamang sa pinakamalapit na tanggapan ng Municipal Agriculture Office. Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African swine fever. Huwag pakainin ng kaning baboy. I-disinfect ang kulungan. Maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng ASF. Be safe, be secure, be ASF free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12. Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Sinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa RSBSA. Ano nga ba ang RSBSA? Ang RSBSA o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Step 1. Ihanda ang mga kaukulang dokumento gaya ng orihinal na kopya ng titulo ng lupa o anumang katibayan ng pagmamay-ari ng lupa. Orihinal na government ID. At latest 2x2 ID picture. Step 2. Pumunta sa inyong City o Municipal Agriculture Office na nakakasakop sa inyong sakahan. Kumuha at sagutan ng RSBSA enrollment form. Step 3. Pagkatapos sagutan, papirmahan ang form sa inyong barangay chairman, City o Municipal Agriculturist at City o Municipal Agricultural and Fishery Council chairman. Step 4. Isumiti sa City o Municipal Agriculture Office ang kumpletong nasagutan na form kasama ang iba pang mga kailangang mga dokumento. At Step 5, kunin ng RSBSA enrollment stub na magsisilbing patunay na rehistrado ka na at upang maging kwalipikadong benepisyaryo ng anumang programa ng kagawaran. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office 12. At ulit, sa ating pagbabalik sa ating SOA or School on the Air, ang tatalakay naman natin ngayon is yung ating cultural practices of different vegetables. So tatalakayin po natin yung mga in details, yung ang different pagpapatubo ng mga kasi-klaseng mga gulay. So meron po tayong mga examples dito. Unang-una is yung ating talong, eggplant productions natin. So ano ba yung kailangan? So first is sa site selection ng ating pagtatanim ng talong. So ang gusto ng mga eggplant natin is direct sunlight. Mas maganda yung tubo niya sa sandy loam and clay loam. So yung pH, soil pH na gusto niya is between 5.5 to 7. Then moderate sensitive po siya sa flooding. So kung medyo matubig po yung area nyo, so wag po tayong tatanim ng talong dyan.
Then is moisture sensitive din po siya during flowering and fruit enlargement. So kapag yung area ninyo is maulan tapos yung time na pagpa-flower is medyo sensitive po yung mga talong natin dyan, baka hindi po mamuo yung mga bunga. Okay, next is pagsaselect ng variety na itatanim. So varietal selection dapat is high yielding yung variety. Dapat resistant to pests and diseases. And dapat adaptable to local climate condition and acceptable syempre sa mga consumers natin. Yung gusto ng mga consumer. If gusto ng mga consumers natin is yung mahahaba at makinis, yun po yung itatanim natin. If gusto naman nila is yung maliliit, yun po yung itatanim. So depende po yan sa mga consumers or yung bibili ng ating mga gulay. Next is for land preparation naman. Magpa-plow and harrow po tayo 2 to 3 times in 1 week interval. And for yung soil depth or yung depth ng paggawa ng ating plot is nasa 5 cm to 20 cm yung kalalim. Yung plot size naman na gagamitin is 1 by 20 meter. Then mag-a-apply din tayo ng basal. Next is yung pag-install ng plastic mulch para ma-lessen po yung labor natin sa pagdadamo. Okay. Next is, so for seed bed preparation and seed sowing, so for 1 hectare, ang kailangan po nating number of seed beds is 5 with 1 by 10 meters at 5 cm yung kataas. So, kailangan pulverize po yung lupa na gagamitin at saka na-sterilize yung seed bed para sa pagtatanim. Also, yung distance naman is nasa 5 cm. So, if gaano karaming seeds ang kailangan na talong for 1 hectare, so kakailanganin po natin ng 100 to 200 grams na seeds. Then, ipiprick po natin yan or i-tin out and ita-transfer natin po yan siya sa mga small pots after 1 week. So, or before transplanting. For seedbed preparation pa rin, so for seedlings naman, so i-fill yung holes with sterilized potting medium. Then, tataniman po natin iyan ng isang buto kada butas. Then, cover with fine soil, then water with sprinkle. So, after natin tanim, dapat idiligan natin agad. So, kasi maliit yung ating mga buto ng ating talong, so kung pwede, yung gagamitin na sprinklers, yung fine yung tubig na lumalabas, para hindi po maaanod yung mga buto. Okay. So, sa seedling care, so kailangan, kung pwede, meron po tayong temporary shelter for ating seedlings. Then, ang water naman, we should water morning or afternoon. So, after, also, we can drench with starter solution ng ating mga seedling para mas maganda yung tubo niya. Then, 1 week before transplanting sa field, dapat ma-harden po yung seedlings natin by gradually exposing sa araw at saka gradual watering. Ayan. Next for transplanting. So, if ready na po mga seedlings natin, so paano po malalaman? So, 4 to 6 weeks from sowing, or kapag meron na siyang 3 hanggang 4 na totoong dahon niya, so ready for transplanting na po yan sa field. So, 1 seedling at a distance of 60 by 70 cm per hill and 50 cm per row. So, yun po yung planting distance. Then, after natin nagtanim, kailangan magdilig agad after transplanting. Okay. So, fertilizer application naman sa 20 meter na plot natin. So, magbasal po tayo ng 1 sakong organic fertilizer, 4 na kilo ng complete at 1 kilong urea. So, yun po yung ating i-apply na basal. Then, also, cover with soil or mix thoroughly with soil. So, pag magbabasal po tayo, kung pwede, imimix po natin yung organic fertilizer at saka synthetic or itatabunan po natin ng lupa before po natin ilalagay yung ating mga seedling or itatanim. Okay? Next, so, ito naman po yung yung aabuno natin after ng basal natin. So, sa talong natin, we can apply fertilizer through drenching, yung parang didilig natin. So, ginagamit ang isang knapsack or 16 liters ng tubig at 500 ml solution per puno. So, itatansya na lang natin yan. So, sa 16 liters, first week after transplanting, pwede pong
yung urea is 75 grams. So, ihalo po natin 75 grams ng urea sa 16 liters of water at yun po yung ating i-drench. And after second week is 150 grams naman ng urea ang ihalo natin sa 16 liters of water at i-drench. Then, ayan, kung makikita nyo sa screen, yan yung i-follow natin. So, for the third and to 6 weeks, ang gagamitin na is yung complete na. With following yung different ratio ng complete fertilizers natin. Okay, next is yung sa irrigation naman. So, we should irrigate the seedbed 2 days before transplanting to cool down the soil. Then, water the plants immediately after transplanting. So, yan na-mention kayo kanina. Yan sa weeding naman, we can manage by hand weeding or by off-barring at 14 days after transplanting and by healing up at 21 days after transplanting. So, pruning. So, necessary, kailangan po natin mag-prune sa ating mga talong para ma-ensure yung plant growth and development ng ating eggplant. So, next is the removal. It is to remove yung mga lateral branches or shoots up to the fork or yung fork branches, yung tatlong branches ng main branches ng ating talong. This is also to reduce yung competition and nutrient absorption ng ating mga talong. Okay. Ayan. So, ano ba yung mga different insect pests? So, sa ano natin is meron po tayong mga white flies, fruit and shoot borer. Meron po tayong mga beetles. Yan po yung mga major insect pests. So, sa mga diseases naman, yung mga blight, yung mga bacterial diseases natin, yung kalaban po ng ating talong. Ayan. So, how to minimize po yung mga etong mga problem, yung mga insect pests and diseases natin. So, avoid monocropping, meaning hindi po tayo tatanim sa isang plot ng puro talong lang sa isang season. So, kung pwede, after ng isang season na talong, kung pwede, other crops naman yung itatanim, yung ibang family vegetables naman, like, halimbawa, legumes. Pagkatapos ng solanaceous is legumes naman itatanim. So, magko-crop rotation tayo. Next is intercrop with other vegetable or legumes. Next is using highly resistant na mga varieties to iwas po yung mga insect pests and diseases. Then, practice yung cultural, biological, and chemical control measures or yung ating integrated crop management. Okay. Next, harvesting. So, kailan ba tayo ha-harvest ng ating talong? So, after 46 to 50 days, pwede na po tayong mag-harvest ng talong natin. So, it also depends po sa mga variety. Then, we should harvest fruits that are still tender and young. So, pwede po tayong mag-harvest twice a week for a period of 3 to 6 months na harvest. Then, we have to remove yung damaged fruit and isa-sort po natin based sa market standard. Okay. So, yun po yung for talong. Then, sa kamatis naman, halos na-mention ko regarding sa requirement ng talong is pareha lang po yung mga practices niya. Ang ano lang po natin sa kamatis is yung sa harvest, pag-harvest naman. So, harvest, pwede tayong mag-start harvest sa kamatis 55 to 65 days after transplanting. Ayan, so we should harvest early in the morning. And also, hindi ko na-mention, pwede din po tayong mag-install ng mga trellis sa ating talong at saka sa kamatis. Kasi may ibang mga variety ng mga talong at saka kamatis natin na medyo malalaki. So, kailangan siya ng support. So, mag-apply po tayo ng mga trellis niyan or mga sticks. Ayan. So, yung for the pests and diseases naman, same lang din po yung mga pests and diseases na nakikita sa kamatis, yung kagaya sa talong. And same din yung kung paano siya i-minimize. Okay? Okay, ang susunod naman is yung pagtatanim ng ampalaya or yung ampalaya productions natin. So, ang mga kailangan natin tandaan, for site selection, dapat sandy loam to clay loam po yung ating lupa. Good yung drainage. Then, yung soil pH niya is between 5 to 6.7. Then, dapat mataas po sa organic matter yung ating lupa na tataniman ng ampalaya. At, for varietal selection, so same din, kailangan natin pumili ng mga high-yielding na varieties, yung resistant pa rin siya sa pests and diseases, adapt po sa
local area na tataniman at acceptable sa consumer. Then for the land preparation, dapat well pulverized and leveled po yung ating area. We have to plow and harrow 7 days interval. Yung plot size is same pa din, 1/20, and we should apply yung basal fertilizer din. So for planting naman, so this is direktang tatanim na po tayo sa area sa kapag ampalaya pong tatanim natin. So tatanim po tayo ng 1 seeds per hill. So yung distance is 80 to 100 cm between hills at bibigyan po natin ng space for crawling area nila na 3 meters wide. Okay. So sa seed sowing, ang gagawin para to ensure po yung germination na ating ampalaya, pwede po natin i-crack or gupitan or i-cut yung tip ng seeds natin. Then isosoak po natin ito for 30 minutes to 1 hour. Then after natin na-soak yan, so i-fill natin ng potting medium yung ating tataniman. Then we can sow 1 seeds per hole with embryo facing down. So dapat yung yung tip dapat naka-face down. So after natin nag-sow, we can sprinkle with water, then provide temporary shelter kapag nag-seed sow tayo. So for how to care yung na plant natin na for seedlings. So na-mention ko, we should provide temporary shelter. We should water regularly when needed. We should also harden yung seedlings natin gradually by exposing sa sunlight. Then drench with starter solution. Then we can transplant 10 to 15 days after sowing or when the true leaves develop. Okay. So we should provide yung trellis sa ating ampalaya. So provide trellis to support yung climbing vegetables natin. So we can construct yung 3 meters wide and 1.5 meter to 2 meter using bamboo or yung wooden post. Then intertwine with wire or nylon twine in crosswise and lengthwise direction, both sa taas at saka sa gilid. Then sa fertilizer application naman, for our 20 linear meter, magbasal po tayo ng isang sakong organic fertilizer, isang kilo ng urea at 4 na kilo ng complete fertilizer. So same pa din, we should cover the fertilizer with soil or pwede siyang i-mix thoroughly sa lupa before tayo tatanim. Okay? So for drenching naman ng ating abono after ng pagtatanim. So same lang po sa ating talong kanina. So sa first week after transplanting, urea ang gagamitin. So 75 grams ng urea, ihalo natin sa 60 liters na tubig with 150 ml solution per puno. Then, ayan, kung makikita nyo. So, follow lang po natin itong recommended na i-drench. Okay. Next. So, sa pruning. So, we should remove yung lateral vine and old leaves from base up to 1 meter high. So, from sa baba, sa base, hanggang 1 metro, tanggalin po natin yung mga vines niya. Then, maintain only 1 to 2 lateral vines only. So, for irrigation, irrigate po tayo if necessary, and ang mga ampalaya natin hindi po siya makatolerate sa medyo matubig na area. So kung matubig ang area, iwas po tayo sa ampalaya niyan. So for weeding naman and cultivation, pwede po tayo mag-off bar at 7 to 10 days after planting and healing up 15 to 20 days after transplanting. So yung insect pest and diseases, yung mga major insect pests ng ating ampalaya, we have yung beetle, corbit bugs, fruit fly, thrips, leaf miner, aphids, white flies, cutworm, and root grub. So, yun po yung insect pests. For our diseases, we have yung dumping off, anthracnose, powdery mildew, and bacterial wilt. So, yan po yung mga insect and diseases ng ampalaya. So, avoid po natin yan if meron po tayong mga variety na resistant po sa ganitong mga sakit at saka mga pest. Okay. So, maturity, when tayo ha-harvest ng ampalaya. So, we can start harvesting our ampalaya at 18 to 20 days after blooming or when the fruits green, shiny, and have attainable size. If ating nyo na pong size nyo na pwedeng harvest, so pwede na tayo maka-harvest niyan, 18 to 20 days. So, it can be done continuously for 2 to 3 months. Okay.
So, yun po for our ampalaya. Next is, we have yung squash or yung mga kalabasa naman natin. Okay, so for site selection ng ating mga kalabasa, so maganda po siya sa well-drained sandy loam with 5.5 to 6.5 na soil pH at required po talaga na relatively dry or warm climate natin siya itatanim or during dry season. Then varietal selection, same lang din, dapat high yielding yung variety, resistant sa mga sakit, maganda sa adaptable sa inyong area, tsaka acceptable sa consumer. So for land preparation naman, we can plow and harrow 2 to 4 times and alternately 1 week interval with same depth pa rin na 15 to 20 cm with same plot size na 1 by 20. Also, we can apply basal and also we can install yung plastic mulch. And also, pwede din tayo mag-practice ng zero tillage. Meaning, hindi po tayo magla-land prep or parang magkakadak lang tayo ng clearing. And we can manually remove lang yung mga weeds. Then, maggagawa lang po tayo ng mga butas at 10 cm yung kalalim with 3 by 3 meter distance. Ayan. Okay. So, for planting, also, ang kalabasa natin is direct seeding siya or direct planting siya. So, in a single row, plant yung 2 to 3 seeds per hill with 80 to 1 meters yung distance between hills and crawling area na 3 meters yung wide. So, after planting, we should cover yun with a thin layer of soil. For sa seed sowing naman, if ano po tayo sa seedling, fill the tray with potting medium or na-mix natin na soil with 1 seeds per hole and with the tip of the seed facing down and cover with fine and water immediately after sowing. Then for seedling care naman, provide also again yung temporary shelter and water regularly when needed, and also we can conduct hardening of the seedlings natin. Then after 10 to 15 days of sowing, pwede na po tayong mag-transplant ng ating kalabasa. Okay. So for fertilizer application ng same area natin na 20 meters, basa lang po tayo ng isang sakong compost, 4 na kilo ng complete, 1 kilo ng urea. So parang pare-parehas lang po, no? So also ito po yung kanyang recommended na fertilizer or pag-aabuno through drenching. So, ayan. So, first week after transplant natin or after planting natin, lagay lang po tayo, haluin po natin yung urea na 75 grams sa 16 liters of water. At yun po yung ating i-drench sa ating kalabasa. Ayan. Then, following, ito yung nakikita yung sa screen. So, follow lang po tayo sa first, second to 6 weeks na pag-a-apply through drenching. Okay. Next is pruning. So, sa kalabasa natin, we can start pruning na siya after 10 to 15 days after transplanting. So, we have to remove yung shoots from the fifth node below. So, bilang lang po tayo ng mga nodes. Yung ika-5 nodes, tanggalin na po natin yung mga shoot pababa. Okay. Para ito po yung mas maganda po yung tubo ng ating mga kalabasa. Then also, kailangan din natin i-remove yung mga deformed na prutas para hindi po masayang yung nutrients na kinukuha ng plant na mga kalabasa natin. Focus lang siya sa yung magagandang mga bunga. Okay. So, place 5 to 6 cm thick bedding like yung mga rice straw or rice hull beneath ng ating mga prutas para hindi po masisira or ma-prevent po yung pag-rot or pagbubulok ng mga kalabasa natin. So, irrigation, so same lang, we have to irrigate once a week or yung kailangan ng ating mga kalabasa. Then, for the pests and diseases naman natin, yung mga major pest po ng ating, insect pest po ng kalabasa natin is yung beetle, cucurbit bugs, fruit fly, thrips, leaf miner, aphids, whiteflies, cutworm, and root grub. Then, also, yung sa diseases naman, same din, yung dumping off, anthracnose, powdery mildew, bacterial wilt, and etc. So, ang kailangan natin gagawin, we should practice yung IPM or yung Integrated Pest Management. Alam ko naman na meron pong topic niyan regarding sa ating IPM na tinakal po ng taga-RCPC natin. Ayan. Okay, next. So, sa harvesting naman.
So we can harvest or we can start harvesting yung kalabasa natin at 55 to 60 days after transplanting. Or kapag yung ano niya, yung pedicle niya or yung parang pungango, if nag-dry na siya, pwede na po natin yung i-harvest. So also, you can harvest immature pa siya when it is to be cooked with skin. Ayan. Kapag maliit pa or bata pa yung kalabasa, pwede na hindi na natin tanggalan ng balat. So, kapag maliit pa yung mga kalabasa natin or immature pa. Okay. Next, so yun po yung for our kalabasa or yung squash production. Next is, let's go naman sa string beans or yung ating sitaw. Okay. Sa sitaw, ayan, so parang pare-parehas lang po yung mga requirement natin from site selection, varietal selection, land preparation, tsaka sa planting. So, ang ano lang natin dito is yung sa trellis. Sa trellis natin, kailangan natin mag-provide kasi yung ating pole sitaw is climbing plant siya. So, we should provide stake when plants begin to climb at 25 days after emergence ng ating pole sitaw. So, place 1.5 to 2 meter long stake between plants in slanting position. Ayan, kung makikita nyo sa screen, so yan po yung itsura niya. So, ititrain po natin yung vine niya habang tumutubo po yung ating mga pole sitaw. So, meron ditong dalawa for recommended spacing. For bush sitaw, ito po yung sitaw na hindi po kailangan ng trellis. So, bushy type lang siya. So, ang spacing natin is 50 to 75 between rows and 20 to 30 cm between naman hills or puno. For pole sitaw naman is 1 meter between rows and 30 to 50 cm between hills. Okay. So, ayan. So, for fertilizer application, ang kailangan natin, pag magbasal tayo is isang sakong organic fertilizer, 3 kilong complete at 2 kilong urea. Ayan. Also, ito kung makikita nyo sa screen, follow lang natin yung different rate ng ating fertilizer. I-apply natin through drenching. Ayan, follow lang po natin yung sa screen. Okay. Next. Ayan. So, sa irrigation, same lang din. Depende sa weather or kailangan ng ating pole sitaw. Then, for the insect pests and diseases, ang gagawin lang natin is we should practice yung good cultural management and sanitation. And also, we should use yung highly resistant talaga ng mga varieties. And practice pa rin yung mga IPM. So, sa harvesting naman, we can harvest pods when they are still green and immature. So, we can harvest twice a week. Pwede tayong mag-harvest morning tsaka late in the afternoon. Okay. So, yun po yun for our sitaw or yung string bean production. Next is we have the okra naman, okra production. Ayan. So, for site selection, best siya sa sandy loam with 5.5 to 7 ang soil pH niya. Same lang din sa varietal selection. Land preparation, same lang din yung mga practice. Then sa planting naman, we should plant 2 to 3 seeds per hill with a distance of 30 to 75 cm. Ayan. So, okay. So, sa irrigation, same lang din if needed ng ating mga okra. So, for fertilizer application naman, during basal, apply po tayo ng isang sakong organic fertilizer, then 4 na kilo ng complete at 1 kilong urea. Then also, ito, follow din natin itong different rate ng ating abonos through drenching. Parang pare-parehas lang naman sila. Okay. Okay, weeding. So, pwede po tayong off-bar after 15 days na nag-emerge yung ating sitaw. And pwede tayong mag-healing up after 1 month. And kailangan natin i-remove yung mga weeds between plants para maiwasan yung competition. Okay, so pwede tayong harvest na ating okra kapag pa siya, green, tsaka immature pa siya. So, wag nating hayaan na malalaki na masyado tsaka matigas na kasi hindi na yun siya makain. Okay, next is for the insect pests and diseases ng
ating okra. Okay. So, meron tayong mga stink bug, yung ating mga squash cotton stainer, and we also have yung sa disease, we have yung mga powdery mildew, yung blight, fruit rot, and root knot nematode. So, kapag meron po tayong mga crop na merong sakit, so pwede po natin yan siya tanggalin. So, i-approve po natin yan, at saka kung pwede itapon sa malayo or ililibing na lang natin para hindi po makaka-infect sa ibang mga plants. Then also, we should practice pa rin yung IPM and using high resistant variety. Okay? Lastly is ito naman yung petchay or yung mga mustasa natin. Yan. So, yung mga petchay natin, maganda po siya sa clay loam na lupa at dapat mataas sa organic matter. Ang kanyang soil pH is nasa 6 to 6.8. Okay. For land preparation, so same lang, following yung different kanina, plow and harrow 2 to 3 times, then yung plot size same lang din. So for seedbed preparation naman, pwede po tayong mag-construct ng seed box natin. Or pwede din tayo ng seedbed natin na 1 by 10 na seedbed. Then we can sow yung seeds natin and cover them thinly with soil. So, yan po yung kapag sa seedbed natin. So, for seedling naman, pwede po, gamit po yung potting medium natin, i-fill natin yung mga butas, then we can plant po yung petchay natin, 2 hanggang 3 buto, then cover with fine soil, then didiligan after. Then for transplanting, so ready na po tayo mag-transplant na ating petchay after 10 to 15 days na sowing or kapag meron na pong 2 totoong dahon. So 4 rows po yung gagawa natin. So 4 rows, we can plant 1 seedling with 20 by 20 yung distance per hill niya. So after naman natin transplanting, we should water immediately. So, for fertilizer application sa 20-meter plot, same pa rin is 1 sakong organic fertilizer, 1 kilong complete, at saka 4 na kilo na urea. Okay? So, ayan. Ito naman, sunin lang po natin itong sa screen. Ito po yung kanyang recommended na pagdedrench ng ating So, sa petchay, ang gagamitin lang natin is yung urea lang. So, mag-apply lang po tayo ng drenching from 1st to 4th week lang po. So, irrigation, we can irrigate daily. Then, yung mga insect pests na major insect pests sa ating petchay is yung mga aphids, flea beetle, and diamond back moth. So, kapag meron pong na-infect na mga plants, so, i-uproot lang po natin, tanggalin po natin yan para hindi po maapektuhan yung iba. Then, we should practice yung integrated pest management pa rin. Then, we can start harvesting our petchay after 3 to 4 weeks after transplanting. Okay. So, ayan. So, ano po ba yung mga different nutritional value ng different vegetables natin per 100 grams of edible portion? Ayan, kung makikita nyo po sa screen. Ayan. So, ayan, kagaya ng ating may mga protein, fats, fiber, carbohydrates, calcium. So, yan po yung different nutrients na makukuha natin sa different na gulay na tinatanim natin. So, yun lang po for our vegetable production. Sana po may natutunan kayo and continue lang po sa pag-follow ng ating SOA for more episodes. So, sa huli, ako po si Shernova Joice T, Lapeña, vegetable expert ng DA Tupi. Thank you! Mga ka-Agri, gutom pa ba kayo sa kaalaman? Huwag mag-alala dahil narito ang mga topics na maaari niyong abangan sa susunod na episodes ng ating SOA on vegetable production. At dyan po nagtatapos ang ating episode sa ating School on the Air on Vegetable Production na hatid sa inyo ng Department of Agriculture, Regional Field Office 12. Sa uli mga ka-Agri, isang malaking pasasalamat po sa lahat ng mga nakatutok sa ating Facebook Live na yung umaga. At para kayo maging updated sa ating mga kaganapan, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming official Facebook page, ng Agri Tayo Soccsksargen.
Sa uli mga ka-agri, ito po si Ian Carbonell, ang inyong lingkod, at sama-sama po nating abutin isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Hanggang sa susunod naman na mga episodes mga ka-agri.